quarantine protocol sa arriving passengers sa Pilipinas ang topic natin for today sa Kabayan edition. Hello everyone, it's me again, Amirah, and welcome back to my channel. For today's video, pag-uusapan po natin yung newly released na in-announce na amendments or yung advice from the Office of the President just last May 6 at in-approved nga po ng IATF. But before we start our video, please don't forget to subscribe into my channel, and kung makakatulong po sa inyo ang video na ito, please don't forget as well to hit the like button. And let's get started. Last May 6 nga po, inirelease ang resolution or IATF Resolution 114 for all inbound travelers to Philippines in all port of entries sa Pilipinas nang dahil nga sa bagong COVID variant na tinatawag na B1617, which is unang na-detect sa India. So the new IATF Resolution 114 is effective May 8, 2021. Now, I've mentioned earlier, guys, na lahat po ng ports of entries in Philippines. Most of us know na ang Cebu ay may different arrival protocols. But into our dismay, or dun sa mga nag-hope po na hindi makakasama or hindi kasali ang Cebu sa bagong arrival quarantine protocols, well, sad to say po, Cebu will also follow the 14 days quarantine na ini-imply or na pinatutupad ng IATF resolution na ito. Marami po ang nagtatanong kung exempted ba ang mga fully vaccinated na or yung may mga one-dose vaccine. Nagtatanong din yung iba kung galing ka sa low-risk country, may exempted ka ba dito? Mako-consider ba to? Ang sagot po dyan is no. Hindi po kino-consider yung mga vaccinated na. So, whether you are fully vaccinated or meron kang one-dose vaccine, hindi po kayo exempted dito sa bagong resolution ng IATF, which is Resolution 114, and you would need to go for the 14 days quarantine. I-explain ko po sa inyo kung paano tong quarantine na ito. So, as I have mentioned earlier, lahat po ng arriving passengers or travelers or inbound flights dito nga sa Pilipinas ay papasok po sa 14 days quarantine. Ang first day counts po ay yung inyong arrival at hindi po yung inyong departure date. Marami pa rin kasi sa mga kababayan natin ang medyo nalilito kung kailan ba mag-i-start ng counting. Once again, guys, liliwanagin ko po, ang starting po ng count nyo ng first day ay inyong arrival date. So, yung first 10 days ng inyong quarantine po will be spent in the hotel. And then yung balance 4 days quarantine po will be home quarantine. So, that's total of 14 days quarantine. However, hindi po lahat ng LGUs are pumapayag na magkaroon ng isang home quarantine or pumapayag na i-home quarantine ka for 4 days. There are reasons kasi na yung iba, hindi kayang i-accommodate ang home quarantine dahil makakahalubilo pa rin nila yung kanilang family members sa bahay. Like for example, kung ang isang bahay ay may isa lamang na toilet. So as we all know, dapat ang quarantine ay solid na ikaw lang mag-isa sa isang room and wala kang ka-share sa bathroom unless yung ka-share mo ay nagko-quarantine din. So better make sure to call your LGUs bago po kayo mag-travel or bago kayo i-release sa inyong hotel quarantine. So, the RT-PCR test po will be conducted on the 7th day. Hindi na po siya katulad nung dati nating protocol na 6th day po tinitake yung inyong swab test. This time, sa bagong resolution po na ito, which is Resolution 114, 7th day na po ititake ang inyong swab test or ang inyong RT-PCR test. And ang result po ay lalabas ng 9th day. Now, I'll explain to you guys bakit nila sinigurado or sinisigurado na yung inyong result ng inyong RT-PCR test ay lalabas ng 9th day. This is to make sure na lahat po ng inbound passengers or inbound traveler nga ng Pilipinas ay magko-comply sa 10 days quarantine sa hotel. So, they have to make sure na magko-comply po tayo. That's why 9th day po nila inire-release or i-release ang result ng inyong PCR test. Now, kung kayo po ay magbabaka sakaling magtanong
kapag po na-receive nyo ng inyong swab test result, let's say na-receive nyo ng 8th day or 9th day mismo ng morning, wag na po kayong mag-isip kung meron pong chance na kayo ay palabasin on that day. It won't happen, guys, because this is a strict compliance po ng resolution na ito na kailangan po talaga nating mag-complete ng 10 days hotel quarantine. As I have mentioned earlier, you will be released on your 10th day of your hotel quarantine. Now, I know na nagtataka po kayo or napapaisip kayo kasi may mga bali-balita na minsan yung mga LGUs, ang hinihinging quarantine ay mas mahaba pa ulit or like katulad nung mga nakaraang scenario na nakapag-quarantine na ng 7 days sa hotel, then pagdating again sa LGU, pinag-quarantine ng LGU ng 7 days. You don't have to be worried about this because sinigurado po ng IATF ng quarantine po ng mga inbound travelers to Philippines will be completely 14 days lang. So, 10 days once again sa hotel and then yung 4 days po will be home quarantine or yung mga quarantine facilities na pinoprovide ng LGUs. Na this news is very upsetting, nakaka-disappoint para sa mga OFWs and especially sa mga non-OFWs o yung tinatawag po nating returning overseas Filipino. Kasi sa ating mga OFW, nakaka-disappoint dahil hindi dahil sa paggasto, since we all know that lahat po ng ating expenses, including PCR test and quarantine, are free. It's just that yung quarantine period po na meron na makukuha sa atin bilang isang OFW, like me here in Qatar, nagpaplano akong magbakasyon sa Pilipinas. But kung ganito kahaba yung quarantine, which is 14 days, and then pagbalik ko dito sa Qatar, I have to be quarantined again for 10 days, that's 24 days. And ang aking quarantine, ang aking allowed vacation lang ay 21 days. So ano pang may iwan doon para i-spend sa family natin? Para na lang ding nag-take ka ng unpaid leave, which is alam naman nating lahat na napaka-importante sa ating mga OFW ang bawat sinusweldo natin sa bawat araw. Kaya nga hindi tayo nag-absent as much as possible. So, what I could advise you guys is mag-wait po muna tayo na mag-subside or bumaba ng konti itong issue with regards to the variant B1617 nga, na baka sakali by next month magbago na yung protocol or magbago ulit yung protocol. Let's see about it. And that's it for today's video. I hope nakatulong po sa inyo ang information na ito. Kung hindi nyo pa po napapanood ang travel procedures or arrival protocols sa Pilipinas step by step, including balik Pinas registration, ilalagay ko po yung link sa description. Panoodin nyo na lang po. And don't forget to come back to this video para po sa update ng quarantine hotels or yung mga quarantine protocols nga po na nabanggit ko kanina. Thank you so much guys for watching. I'll see you again on our next Kabayan edition.